Ito guys, oh. Nandito ako sa wholesaler ngayon. Kaibigan ko. Siya isang nagsusupply sa akin ngayon. Kahit tiramin yung mga product niya, kahit anong kunin mo dito, bibigay niya. Pag nakipag-usap kayo guys, one word lang, one word. Nakipag-usap kayo na ibabalik nyo yung basyo sa araw na yan, ibalik nyo pa, kasi pag kuha kayo ng product nila, tapos mararamdaman nila na nababawasan yung mga gamit nila, lalo't hindi nyo pa nababayaran, hindi nyo nababayaran, tiniram nyo na nga, hindi nyo pa nabayaran, tapos yung basyo na ipinalit ng customer na pinagbigyan niyo, hindi nyo pa binalik yung basyo. Paano magtitiwala yung wholesaler sa umpisa pa lang? Hindi na kayo katiwat-tiwala. Hindi nyo po kilala yung tao. Kung bawat sabihin nyo nasusunod, ganyo balik, bayad, wala kayo iniiwang problema sa kanila. Gustong kahit siguro Coke yan, Pepsi, RC, San Miguel Corporation, bibigyan kayo ng pagkakataong humiram, basta nasusunod yung agreement ng pag-uusap ninyo. Yun lang po para makumpisa. Ayan, sasalubong po natin yung ibang partner natin na kumukuha din sa mga wholesalers, pero sila may pera sila. Kaya tayo, taste tayo, wala pang para magkaroon tayo ng stock. William, okay yan. Pagkatapos po nito, kailangan guys, baka siguro 11 national road tayo. Ganito lang po pag driver tayo na electric bike. Dala-dala po natin ang disiplina sa daan. Huwag tayo mag-ari-arian. Iipitin tayo ng mga malalaki pag mag-ari-ari. Thank you for watching guys. Uli tayo sa Burger Station. Thank you sir. Ano na yun mother? Antoy! Ano? Antoy! Yung maliit na coke Sa tawag din yun. baka nahulog. Antoy!
eh. Baka, Ako deliver mo. baka na-plug pa, ilang po second block. Ini, gapo yan to yan. Isang mo lang, tiyan mo kaya ka. Bisi, napaputol ko ka no, kalawa. Alam ko magano ah. Ay, may 125 boy. Ba, nagtataka 110. Oh, 15. Wala, talaga ko lang kilo. Ah, sige, sige. Ayan po. Buo na daw. Ano niya, buo na? Puro kasi. Hindi kasi tatlong buti lang yung ano, dala ko kanina.